Hey guys, Nick here. Sa video na to, i-install na natin itong Akrapovic full exhaust na titanium. So, ang gagamitin nating tools, ito. Syempre, kailangan natin ng torque wrench. Meron akong Flyman torque wrench. Meron din akong Flyman professional tools na 37 pieces socket set. Then, syempre, of course, more tools. Yan. Ito yung first time ko na mag-install ng exhaust system sa motor kasi yun nga, beginner rider ako. Ngayon lang ako mag-install nito. Kung meron akong maling ginawa, please learning yun sa akin. And please comment down below kung ano pa yung dapat na na-improve ko dun sa pag-install ko nitong full exhaust system ko. Well anyway, let's go! Start na tayo! First we need to do is to remove this stock exhaust. Kailangan muna natin syempre alisin yan bago natin mailagay yung Akrapovic. So if I'm not mistaken, ang una natin gagawin is to remove this sensor. Then alisin natin yung mga bolts na nandyan sa loob. Yeah. Then alisin natin yung bolt dito. Ayun yung bolts nito. Then yung bolt sa kabila. Tapos malalaglag niya. Pwede natin alisin. Let's go. Start na natin. We need to remove this first. Okay, so ayan, napaluwagan na natin yung sensor. And ayan. Let's go to the second step. Alisin na natin yung mga bolts dyan. So next na gagawin natin is alisin natin isa-isa yung mga bolts na yan. Let's go. Okay, so natanggal na natin yung 6 na bolts dito. Ayan, yung 6 na bolts dyan. Susunod naman natin itong bolt na nandito sa loob. Tapos sa kabila, then malalaglag na to. Okay, naalis na natin yung bolts doon sa loob. Ayan, naalis na natin. Dito naman sa kabila. Ayan, dito naman. Yun, yung bolts na yan. Okay, gamit tayo na ito. Okay, so we've just successfully removed itong kanyang stock exhaust and itatabi na natin to. Let's start with the installation naman nung ating Akrapovic full titanium exhaust. Let's go! Ayos! So far, okay pa naman, wala pa naman naging problema. And ito na. Yan, i-install na natin to. Let's go! Ayos! Okay, syempre ang una natin gagawin isaalis yun itong bubble wrap. Yeah. Then lagyan natin ng anti-seizing copper dito dyan sa loob. Pag nilagay natin yung exhaust hindi magsiseize. Okay, alis na natin bubble wrap. Okay, so kinailangan ko maglagay na ito comfort grip gloves or gloves kasi pawisin yung aking daliri or pawisin yung aking kamay. Baka malagyan ng oil tapos hindi natin mapunasan. Although pupunasan ko naman yan mamaya. Punasan mo ng WD-40 para at least safe na hindi magkaroon ng fingerprint marks. Okay, let's go. Etong headers naalis ko na sa bubble wrap. I-fit ko na siya. Hand tighten lang muna. Sa daliri lang muna. Hindi muna siya papasikipan. Mamaya natin siya pasikipan dun sa kanyang tamang torque. Let's go. Okay, nailagay ko na. Hindi pa masyadong mahigpit. Next natin ilalagay is eto. Lalagay na natin siya dito. I-hand tight ko lang yung bolts dyan. Tapos, lalagay ko na to. Pero kailangan muna natin lagyan ng anti-seize copper paste dito. Let's go. Tapos na yung header assembly. Let's go naman doon sa assembly mismo nung exhaust. Okay, naikabit ko na itong assembly for the exhaust itself. So lalagyan ko na lang ng copper paste dito. Tapos lalagyan na natin siya.
Lalagyan din natin siya dito. Let's go. Excited na ako. Ayos. Okay, nailagay na natin. Next, nilalagay natin yung springs naman. Springs. Yun, maganda no. Quality. Yes. So, ang next natin ilalagay is eto. Yung mga springs. Dito and dito. So, mukhang dito ako mahihirapan ng konti. Tignan ko kung paano ko gagawin. Let's go. Okay, so naikabit na yung mga springs. Maski sa kabila, naikabit na. Okay. Ayos. Next is papahigpitan ko na itong bolts dito. Ayan, pahigpitan ko na into 22 Newton meters of torque or 16 feet-pound of torque. Ano natin? Ito pala yun. Para same din sila ng torque. So, okay, it's now time to use itong ating torque wrench. Kailangan natin siyang iset into 22 Newton meters or 16 foot-pounds of torque. Ayan, so bagong-bago ito. Flyman. Ayan, Flyman. Set natin. Tapos saka natin gamitin pang torque dito. Okay. Okay, so we finished installing the Akrapovic full titanium exhaust for the Yamaha MT-09. And excited na ako marinig sa tunog niya. Okay, yan, carbon tip siya. Lilinisan ko na lang. Kailangan ko lang i-make sure na malinis. Dapat walang fingerprints kasi magkukulay yan. So lilinisan ko lang na based doon sa documentation, WD-40 pwede daw. So lilinisan ko siya ng WD-40. Yes. Nasan ko muna and linisan ko ng WD-40. Kailangan ko ding iligpit tong mga ginamit ko. Ayan. Kasi baka magalit si sponsor. So, yun. Niligpit ko muna to. Tapos sound check tayo mamaya. Okay. So tapos na. Ma-install. Nalinisan ko na rin. Ayan. Sound check na lang. Testing ko siya. Ikot lang ako dito sa may Quezon City Circle. Let's go! Oh shit. Usok sa ilalim. Alright, so sound check na natin siya. Naka-install na yung Akrapovic. Nag-iba na yung kulay niya gawa nung pag-testing. Sound check na natin siya ng ganito, malapitan. So, ganyan yung tunog niya.
papansin niyo may umuusok, may lumalabas pa rin na usok sa kanya. Ayan. Sabi naman sa manual, normal lang daw yan. Ayan. Sabi din ng seller is dahil bago pa siya, normal lang yan. Sana, hopefully. So, ayan. Lagyan natin sa A mode. Pa. So paparinig ko yung stock exhaust dito, marinig nyo dito. Lalagay ko dyan. And ito naman yung tunog nung na-install na yung Akrapovic full titanium exhaust. Yun! So narinig na natin yung tunog ng ating bagong Akrapovic full titanium exhaust for the Yamaha MT-09. Ano sa tingin nyo? Maganda ba yung tunog o kailangan bang alisin pa natin yung kanyang silencer or yung baffle niya? Sa ngayon kasi nakalagay pa yung baffle niya. Shoutout nga pala kay Sir Francis ng Car Scoot Hub. Sa kanya ko kinuha yung Akrapovic full titanium exhaust ko. Shoutout din kay Sir Jason. Shoutout sa inyo mga sir. If you enjoyed this video, please like, comment, share, and subscribe. And comment nyo din sa baba kung ano pa yung next na i-unbox natin. Or comment nyo din sa baba kung ano pa yung next na i-install natin dito sa Yamaha MT-09. So, for now, ride safe always, God bless, and peace out.